What's up there Lagaños? It's me again, Alvin Bautis of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, naimbitahan tayo dito sa Madison Mini Golf Resto Bar dito sa Barangay Poblacion 2. Tayo dito sa Pura para makita itong place nila. Mamaya guys, no, papaturo tayo nung golf nila. Excited ko na matry yon. And kayo guys, kung gusto nyong mag-explore and gusto nyong matry or curious kayo kung paano ba mag-golf, so pwede kayo pumasyal dito sa Madison. Actually guys, no, itong place ni Madison is residential area lang siya. Kaya kapag nandito kayo, very homey, parang nasa bahay lang kayo habang ini-enjoy nyo yung foods and drinks nila. Al fresco dining, syempre, very relaxing yung ambience and napaka-cozy. Yan guys, andito naman si Sir Edison. Kapag pupunta kayo dito sa Madison Mini Golf, so pwede kayong paturo. And then yung mga anak niya, kanina pinaglaro natin, marunong din silang magturo. So anytime naman, kung sino yung nandito yung staff, pwede nyo sabihan kung siya yung paturo. Kahit basic lang. So ako, first time kong mag-golf. And paano ba sir? Una natin ginagawa sir. Dito ba siya? Oo. Naglalagay ako ng 5 bola dito. Mag-start tayo sa pinakamalapit, 1 foot away, tapos okay 2 feet away, hanggang sa 5 feet away na bola. Po. Tapos, susunod na gagawin natin, mag-fit together tayo, i-address natin yung bola. Yung bola dapat nasa sentro ng dalawang paa natin. Okay po. Dito. Yan. Tapos, lalagay natin yung, ang tawag po dito, pattern, no? Lalagay natin yung pattern behind the ball, directly behind. Tapos, yung grip po natin, yung left thumb, left thumb. Yan, lower pa ng konti, sir. Yan. Tapos papasok dito yung right thumb nakaturo dito. Sa ilalim. Yan. Tapos yung left thumb natin nakabaon na siya dito sa palm. Okay po. Yan. Tapos yung index finger natin parang may trigger doon sa ilalim. Okay, ito po. Yan. Okay yan. Po. Tapos medyo bent ang knees. Yung bola directly below ng mata. Okay po. Tapos yung feet natin medyo nakalabas na. Okay. Tapos step a little bit sa left. Step a little bit sa right. Tapos, yung distance ng step natin to the left at saka to the right, pareho lang. Para yung bola, nandito pa rin sa center ng yun. Yan. Yun, center natin. Yan. Pasobra yung right. Okay. Pagka ganito sir, ready to putt na tayo. Titingnan na lang natin yung target. In this case, ito yung target mo, yung hole. Okay po. Tingin lang ng ganyan. Titingnan mo kung may mga obstruction along the way. Okay. Tsaka imagine mo na rin yung bola na mag-roll from here towards the hole. Okay po. Tapos, pagkatapos natin titigan yung hole for a while, konting backswing lang, tapos push. Okay. Sige sir. So, ganyan lang po. Tapos push. Ayun. Ganun. Iimbitahan ko po kayo bisitahin ang aming Madison Mini Golf and Resto Bar. As of now po is may free tutorial po kami ng pag-golf. Nagsiserve po kami ngayon ng lunch, merienda, and dinner. After nyo po mag-dine in, pag-feel nyo po ang vibe dito sa Madison, pwede kayo mag-golf and makilala ang aming mga suking customer na pupunta dito. And sana po follow nyo kami sa Facebook. Search nyo lang po Madison Mini Golf and Resto Bar para maging updated po kayo sa aming mga promotions lalo sa drinks and food. And thank you so much, Tarlaceños. See you soon.
So hey guys, ito na lahat yung sinerve sa atin ni Madison Mini Golf Presto Bar dito sa Pura, Tarlac. So bago natin tikman itong mga foods nila, check muna natin itong kanilang menu. So meron silang mga chicken wings dito, meron silang plain, buffalo, and salted egg. Syempre, yung nasa table natin guys, yung ating chicken parmesan. So meron silang 4 pieces at 6 pieces na sinaserve dito. Yung mga tan puluts nila or yung mga pulutan, we have sizzling corn, sizzling hotdog, calamares, kinilaw na bangus, and meron natin yung kanilang sizzling sisig, and then of course yung kanilang sizzling seafood platter. For only 299 guys yung seafood platter nila. So very generous, napakarami ng serving. So meron siyang squid, meron siyang taong, and then may nakikita rin akong shrimp. And sa kabila guys, meron silang mga budget meals na sinaserve dito, and of course meron din silang mga promotion tulad ng hot coffee and sandwich, Mami and sandwich na meron dito sa table natin. So, Mami nila is chicken, and meron din sila mga serve dito ng mga pasta nila. So, meron tayong tuna pasta and carbonara para sa mga kasama nyong kids. So, isang menu nila guys, meron tayong dito, sharing platter tulad ng lechong kawali, pansit gisado. Sa pansit gisado, pipili kayo cider beyond, canton, and sotangon. Siyempre, meron silang lomi at ang kanilang bestseller na crispy pata. So, it's either 1.5 kilograms or 2 kilograms yung papa-serve sa inyo. Serve nyo guys. So, meron silang plain, garlic, yang chow na mga rice dito. And of course, sa dessert nila, meron silang leche flan. Sa kabila naman, may mga snacks tayo dito. So, meron silang cheesy popcorn siomai, chicken sandwich, ito yung nasa table natin, and then yung Mami popcorn chicken para sa mga kids yan. Rice plain, yung cheese nila, so sour and cream. So, yan, meron tayong cheese dito sa ating table. Truffle fries, nachos, meron din sila dito. Syempre, hindi mawawala dyan yung kanilang mga sizzling plates. Tulad nung nasa table natin, ito yung sizzling chick silog. Meron silang pork silog, bang silog, beef silog, and burger steak. Okay guys, tikman na natin yung sinerve sa atin ni Madison Mini Golf and Resto Bar. So, una natin titikman yung kanilang sizzling seafood platter. Actually guys, yung sarsa pa lang lumalaban na. And gusto ko sa kanya may aftertaste siyang pagka-spicy. Sarap. Siyempre, isa sa bestseller nila guys, titikman natin itong kanilang crispy pata. Cheers! Actually kaninang kinatkit siya, napaka-juicy sa loob and napaka-crispy outside. And guys, no, after nyong mag-dine-in dito, pwede rin kayo mag-chill. Tulad nitong crispy pata nila, pwede yung gawing ulam, and then pwede rin pampulutan. May mga sinaserve sila dito, mga bucket of beers, mga local beers, of course, meron din sila mga hard liquors dito, mga international beers, meron din sila available dito. Siyempre, after nyong mag-chill, meron din sila mga chicken mami at lomi na sinaserve dito. Tikman natin yung kanilang chicken mami. And sa promotion nga na bagay kanina, pwede siya partneran ng kanilang chicken sandwich. Tikman muna natin yung kanilang chicken sandwich. So guys, itong kanilang chicken sandwich magustuhan ng mga kids na kasama nyo. Ayan guys, next natin titikman ito kanilang sizzling chick silog. So may side din siya na vegetable. Siyempre, yung rice niya, meron na rin siyang garlic on top. Man natin. Ang sarap ng gravy and panalo to guys, lalong-lalo na pag mainit siya. So next natin titikman ito kanilang pansit. So kung check nyo yung kanilang pansit guys, napakaraming sahog. So actually, siguradong mabubusog kayo dito. Good for sharing na rin. Napakarami ng serving. So, I think nasa 2 to 3 packs busog na kayo dito sa kanilang pansit. Wow. Siyempre, partneran mo ng kanilang mga drinks dito. Meron silang mga coffee-based and non-coffee-based drinks na serve, pwedeng hot, pwedeng ice. So, tiba muna natin yung drinks nila. Nice. So guys, next natin titikman ito kanilang chicken parmesan. So meron silang 3 flavors dito or 4 flavor. Yung kanilang plain, kanilang buffalo, and of course meron din silang salted egg.
Napaka-juicy and of course guys, napaka-crunchy niya inside. Ayun guys, no, natikman natin lahat yung mga foods nila dito sa may Madison Mini Golf Reservoir. Actually, very affordable yung mga price nila dito kasi sariling pwesto din naman nila itong place. So sabi nga kanina, residential siya. So ginawa siyang ganito, resto bar. Syempre meron silang pre-golf. So take note guys, kapag pumasyal kayo dito, pre-golf yung ino-offer nila. Actually, kung gusto yung paturo, pwede naman kahit basic lang. So kanina nakita nyo naman kung paano tayo tinuruan ni Sir Edison sa pag-golf. Actually, before, lalo siyang ibang bansa, talagang nagtuturo siya ng golf. Kaya ganito ang idea yung naisipan niya dito sa kanilang resto bar. And yun, nag-crave kayo ng mga ganitong foods. Kung gusto niyo mag-dinner, lunch, or merienda, and mag-chill, punta na kayo dito sa Madison Mini Golf Resto Bar. Dito sa Poblacion 2, Pura, Tarlac City, Tarlac. So yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos. And of course, huwag yung kalimutan i-share ang video to para malaman din ng mga taga-Pura and yung mga malalapit na bayan dito tulad ng Erawan, Paniki, Victoria, Ramos, Tarlac City. Itong si Madison Mini Golf Resto Bar. So until our next vlog, peace out!